Okay kayo. Relax ng tig-video kay matilaw ka agay. Years Hello, later. what's up mga kabingka? And for today's video mga kabingka, natakaroon diri sa may Mindal. Nang dakbayan sa durian. So atong atuon mga kabingka ay isa ka mga bukupay, upan pa mga kabingka. So trending kani mga kabingka. So tara, food trip tayo mga kabingka. Let's go. Mga kabingka, natakaroon diri sa akong ginaatuan ang Bukupay Station. O karon mga kabingka, ato anang masaksihan. Di na kay basta masaksihan mga kabingka. So i-food review na to ni mga kabingka. So ulat mga kabingka kay gi-prepare pa, giluto pa akong gi-order mga kabingka. So pila ka minuto, pila ka segundo mga kabingka kay masaksihan na nato mga kabingka kung unsa nakalami mga kabingka. Let's go. So karon mga kabingka, ato ning matilawan ug masaksihan ang Bukupay mga kabingka. So init pag kay mga kabingka. So mas init sa imong kanang nabigo nga gugma mga kabingka sa ato ning tilawan. Let's do it and memorize. Oh, ta. No ko. Grabe, init di kayo. Right? Me. Ba? Makapasok? Pasok gid akong kuan ba? Grabe. Nimiyay? Abi ako kanang sa video man ko bilang ko kanang asik-asik ba? Sus ang mga kuan ba sus. Grabe kay mo. Tagaan to ni grado nga 10/100. Grabe oh. Tawo, no? Antig video ba? Naglaway na niya. Pero, okay kayo. Relax ng tig video kay matilaw ka agay. Agay. Grabe kainit. Nani lagi kayo init to, legit kayo. Di
Gabi lagi. Lami kayo ba? Di alos dito yung makaon. So, upat ka klase. So, upat ka klase. Sayang mga flavor. So, diba? Naik puto pie, naik egg pie, pineapple pie, durian pie, and ubi pie. So, tungkol sa kainit ba? Alas din na ako malitos. Ang ubi pie dito siya, ha? Ano ka? Legit ka, ha? Tama, no? Gabi. Ito. Tama ulit. Ito. So, i-message silang Facebook or mag-order mo sa sa Grab and Food Panda, mga kabingka. So, okay pa sa alright, no? Ito po si DJ Mars Barrios in the place to be, yo. So, see you in next my vlog. At ang akong susunod na kabanata, mga kabingka. Babushka! Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.